Magandang araw mga katrip, ako po si Jem, nagbabalik para sa Trip Lang. Trip Lang. Ang layunin ng Trip Lang ay para mamasyal sa iba't ibang lugar o bayan dito sa Pilipinas. Pero ang pangunahing pakay ay para ipakita sa mga manunood kung ano ang meron sa mga lugar na ito. Ngayong linggong ito ay lilibutin natin ang bayan ng Santa Lucia dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Samahan niyo ako. Ang Santa Lucia ay isa sa pinakalumang bayan dito sa Ilocos Region. Ito ay kilala sa tawag na Kaog o Dumanguege noong panahon ng mga Kastila. Ang bayan ng Santa Lucia ay napapalibutan ng mga bayan ng Salcedo at kabundukan ng Cordillera sa silangan, Dagat China sa kanluran, siyudad ng Candon sa hilaga at Santa Cruz naman sa timog. Ang bayan na ito ay pangatlong klaseng munisipalidad dito sa probinsya ng Ilocos Sur at may kabuuang lawak na umaabot sa 4,700 hektarya na binubuo ng 36 na barangay na may 26,530 na populasyon ayon sa nakaraang census noong 2008. Ang pangalang Santa Lucia ay naibigay noong 1586 ng mga Agustinong Praile sa karangalan ni Saint Lucy na siya ring patron ng bayang ito. Ang Santa Lucia ay kilala sa pinaka mapayapa. Yan ang number one because Santa Lucia is a peaceful town. That is why whenever people hear of Santa Lucia, alam nila mapayapa ito. Kilala rin ang Santa Lucia dahil sa kanilang simbahan. Upon entering Santa Lucia, makita natin ang simbahan, old church. And this is well known throughout the Philippines that our church is built by the Spaniards since the year 1572 or like the year 15th century. Our patron saint Lucy, the patron saint of the eye, miraculous virgin na dinadayo ng mga devotees all over the Philippines kasi alam nila na basta may sakit ka sa mata, punta ka dyan at magdebosyon sa kanya and then she will cure the sickness basta sa mata. Ang bayang ito ang isa sa may pinakalumang engkomyenda dito sa Pilipinas. Nakasaad na noong 1591, ang engkomyendas ay mayroon ng monestaryo at taong 1671, ito na ay naging parokya sa ilalim ng patron ni Saint Lucy. Ang pangunahing hanap buhay dito sa bayan ng Santa Lucia ay pagsasaka at ang numero unong tanim nila dito ay mani. Kaya naman hindi nakapagtatakang ito ang OTOP o One Town One Product ng bayang ito. We are known of our OTOP peanut. The province requested us, its municipality, to present an OTOP. And you choose one product by which it will identify your municipality. The one that will make your municipality identified with that product because that is your common product. And so immediately we identified peanut as our OTOP because Santa Lucia is a good, our land is good for peanut. Maliban dito, nandyan din ang tanim nilang mais at tabako. Dito sa gusaling ito ng Barangay Luba, matatagpuan ang production area ng iba't ibang produkto na gawa sa mani. Nadatnan namin ang ilan sa mga miyembro ng Metro Luba Coconut Farmers Multipurpose Cooperative na gumagawa na matamis na palamang peanut butter. Maliban sa yung peanut butter, gumagawa rin sila ng peanut cookies, peanut adobo, peanut polvoron, chocolate peanut, sugar-coated peanut at ang kakaiba sa lahat. Kung may chocolate kisses sa abroad, syempre dito sa Santa Lucia, merong peanut kisses.
Taong 2007, noong magsimulang gumawa ng iba't ibang produkto na gawa sa mani, ang grupo ng coconut farmers na makikita dito sa buong Ilocos. Maraming lugar na rin ang narating ng kanilang produkto sa pamamagitan ng trade fair at kasali na dyan ang syudad ng Maynila. Sa pagbabalik ng trip lang, ipagpapatuloy nating libutin ang bayang ito.